Okay. So, ang i-DIY natin ngayon ay ang rear brakes. So, ang gagawin natin, i-bleed natin yung rear brake natin. But, don't worry, ituturo ko rin sa inyo kung paano i-bleed ang front brake. Actually, halos ano lang sila, the same lang sila. Ang pinagkaiba lang is yung brake lever nito nasa taas malayo. So, pag nagpa-pump ka, kailangan mo itong abutin. Unlike pag sa rear brake, ayan, dito na lang. Ito lang ipapump mo. So, ayan. Start tayo. Okay, bago tayo mag-start, prepare lang natin yung mga kailangan gamitin. Ang kailangan mo lang is ang isang 8mm na close wrench. Mas maganda kasi close. Ito. Ayan. 8mm. Screwdriver. Phillips screw, yung brake fluid mo, and a container. Ito, kailangan mo rin ng transparent na hose. Itong transparent na hose na bibili lang to sa hardware. 1 meter is around 6 pesos lang. So, mura lang to. Tapos, container. Kahit anong, ikaw na bahala sa container kung anong gusto mo. So, ayan, mapapansin nyo, meron na siyang laman kasi ginamit na natin to sa front brake. Okay, sa rear brake part, ito yung reservoir nya. So dyan tayo magsasalin ng brake fluid. So bubuksan natin yan mamaya. Then sa part na to, yan, ito naman yung dust cover. Yan yung tatanggalin natin. Dito natin ikakabit yung hose, yung transparent na hose. Pero bago natin ikabit, ilalagay muna natin dito yung 8mm na close wrench. So sa front brake, same lang ang mechanism nila. So ito yung dust cover. Nandiyan yung bleeding outlet. Tapos taas naman, ito yung reservoir nya. Yan yung reservoir. So same lang yung concept. Yung pinagkaiba lang is foot brake to, then ito handbrake. First step, remove natin yung dust cover, itong pin, and then insert natin yung 8mm close wrench, then kabit na natin yung hose. Okay, so ganito yung magiging setup nya. So ayan yung position ng tawag nito, ng open wrench na 8mm. Tapos sa hose, ayan, dapat nakaangat siya konti. And mapapansin nyo, nakaangat konti yung hose para hindi agad bumagsak yung brake fluid. Makikita mo agad. Ayan, sa bandang portion na ito, makikita mo na agad kung may bubbles pa. So, pag wala ng bubbles, yun na yung time na okay na yung bleeding. So, ganyan siya. Packet yung hose. Tapos dito na yung container. Ayan, pinatong ko na lang. Next step, bubuksan natin. Nagkaroon lang tayo ng problema dito sa screw. Hindi natin matanggal to. So, ang ginawa ko, binend ko na lang. So, ayan, mabubuksan na natin. Pero bago yan, natin buksan, takpan muna natin ng cloth. Itong area to. Para in case na mag-spill yung brake fluid, hindi siya direkta sa paint dahil napaka harmful nung chemical nung brake fluid sa mga paint, body paint. So buksan lang natin ang bahagya, hindi pa naman lahat. So mag-start na tayo mag-bleed. Process ng bleeding is
Pump mo to ng mga ilang beses. Let's say 5 times mong ipapump. 1, 2, 3, 4, 5. Then hold lang, tapos re-release natin yung valve. Konting release lang. Yan. Mapapansin nyo meron ng brake fluid. So pag nangyari yan, i-close nyo lang ulit. Then pump ulit ng 5 beses. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos hold. Then release. And mapapansin nyo sasagad to yung pedal, brake pedal. Tapos lock ulit. So yan, napapansin nyo mayroon ng dumadaloy na brake fluid. Umaangat na siya. So i-bleed na natin para ma-replace yung lumang brake fluid. So ganun ulit. Pump 1, 2, 3, 4, 5. Then release. Let's close. 2, 3, 4, 5. Release. Close. 1, 2, 3, 4, 5. Close. Mapapansin nyo nababawasan na yung brake fluid dito sa baba. So kakargahan nyo na siya ng bagong brake fluid. So pump na ulit natin. 1, 2, 3, 4, 5. Then kakarga na tayo ng brake fluid. So when to stop ng bleeding, kapag napansin nyo yung lumalabas sa brake fluid dito sa may hose na to is yung bagong fluid na. So pump ulit natin. 1, 2, 3, 4, 5. So release. So ayan, medyo nagiging light na yung color dito. Lumalabas na yung bagong brake fluid. So pump ulit natin. Ayan, nagiging light na siya. Nagiging light na yung color. So unti-unti nang lumalabas yung yung bagong brake fluid. So meaning nare-replace niya na yung luma. 1, 2, 3. Bago na siya. Mapapansin nyo, bago na yung fluid. Light na siya. So kakarga tayo ulit. Okay. Ayan, bago na yung fluid niya. So release lang. Okay, ayan, papansin nyo, super ayan, light na siya compare kanina na itim, medyo dark na. So kakulay niya na yung nandito. Ayan. Na yung bago. So pinuno ko lang. So ayan, huwag kayo mag-aalala kung nasobrahan nyo ng fill itong reservoir. Kasi pag nasobrahan nyo, i-bleed nyo lang ulit. Gawin nyo lang yung process kanina. So, babaklasin na natin yung hose. Okay, pag baklas ng hose, gagawin nyo is bababa nyo lang tong container. So, ayan, bababa nyo lang. Para lang maubos to, madrain lang tong fluid dito. Yan. And then unti-unti nyo lang yung pagtanggal. Okay, dandahan lang yung pagtanggal ng hose para hindi tumalsik yung brake fluid kung saan-saan. Okay, ganun lang kabilis magpalit at mag-bleed ng
brake natin. So if ever man lang na maaksidenteng ma-spill nyo yung brake fluid dito, hugasan nyo lang agad ng malinis na tubig, o mas maganda i-car wash nyo na lang din. Kasi kapag nag-prolong yung brake fluid sa mga paint surfaces, masisira yung pintura nyo, lalo na pag yan sa mga bandang rims side or front brake. Same process lang. Ang pinagkaiba is ang ipapump mo is ito, yung brake lever. Ganun pa rin, 5 times, 1, 2, 3, 4, 5. Then release ng valve dito banda. Yan, kita ba? Ito, release ng valve. Same pa rin, 8 mm ng sukat. Tapos lalagay lang din kayo ng hose dito. Same procedure kapag lumalabas na yung clear brake fluid, ibig sabihin na-replace niya na yung mga lumang brake fluid dito sa mga hose line. So ayun, ganoon lang kadali. Pero kapag hindi sure, mas maganda mag-consult ng professional mechanic or dalhin nyo na lang sa talyer para sigurado kayo. So ayun, testingin na natin.